Mga kaswerte, nalalapit na nga ang pagsalubong natin sa bagong taong 2023. Mayroon ka na bang listahan ng mga labing dalawang maswerteng prutas na dapat ay ihahanda natin sa pagsalubong natin ng bagong taon? Alam niyo ba na mayroon palang top 3 na maswerteng prutas na dapat ay kasama sa labing dalawang klase ng prutas na inahanda natin sa pagsapit ng bagong taon? Nakagawian na nga nating mga Pinoy ang paghahanda ng labing dalawang maswerteng prutas sa ating hapagkainan kapag sinasalubong natin ang ating bagong taon. Pero bago ko sabihin sa inyo ang top 3 na maswerteng prutas na dapat ay kabilang sa labing dalawang maswerteng prutas na iyahanda natin sa bagong taon, ay aking munang sasabihin sa inyo ang ilan pang mga kasama sa labing dalawang prutas na maswerteng ihanda sa bagong taon at ang mga simbolo at kahulugan nito. Mansanas, simbolo ito ng pagkakasunduan. Abokado, ito naman ang sumasagisag sa kasaganaan. Saging, sumasagisag sa pagkakaisa at kaligayahan. Ubas, sumasagisag sa kayamanan. Lychee or lychees, simbolo naman ito ng kaligayahan at magandang kapalaran. Manggang hinog, ito naman ang kumakatawan sa matatag na relasyon ng pamilya. Papayang hinog, Kagaya ng orange o kaya ng pongkan, ito ay simbolo ng ginto at ang hugis naman nito ay hugis pera. Pinya, ito naman ang simbolo ng magandang kapalaran. Pakwan, ang prutas nito at ang buto nito ay sumasagisag sa kasaganaan. Narito naman mga kaswerte ang top 3 na prutas na dapat ay kasama natin sa labing dalawang maswerteng prutas na nabanggit ko kanina. Unahin na natin ang orange. Maaring pongkan o hindi naman kaya ay kiat-kiat. Ang orange, ang kulay nito ay simbolo ng ginto. At ang hugis bilog naman, ito ay sumusimbolo ng pera. Ikalawa naman sa ating top 3 na dapat ay mayroon ka ay ang pumelo. Ang pumelo, ang kulay pula o rosas nito ay simbolo ng magandang kalusugan. Ang top 3 naman sa ating prutas na dapat ay mayroon ka rin ay ang dalanghita. Kung mapapansin nyo, ang labing isang mga nabanggit kong prutas ay nagdadala karamihan ng swerte at kasaganaan sa tao pati na rin ng kalusugan. Ngunit ang ikalibang dalawang prutas na ito, ito naman dapat ay hindi ka nawawalan. Dahil kung mayroon tayo labing isang maswerte, dapat ay mayroon din tayong tagataboy ng kamalasan na nagkaroon tayo sa taong lilipas o yung taong lumang taon na 2022 na hindi na dapat natin dadalhin sa bagong taon. Ayan mga kaswerte, naisulat mo ba sa isang maliit na papel ang labing dalawang prutas na dapat ay mayroon tayo sa ating hapagkainan? Kabilang na rito ang top 3. Isang mayamang mayamang bagong taong 2023 at hangad ko na lahat tayo ay sabay-sabay umaman sa pagpasok ng bagong taon.